أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganeron na ditano di mamang di sikwala sa tabang maparulitan mo ang kutwa ititilaga diyan siko mga tawa pinggalabakiran ang kutwa mga sugon wallah subhanahu wa ta'ala asiran na tutulabus siran. Itu sebab aditano di pagami namin si Allah subhanahu wa ta'ala maparulitano ang kutwalimu yan pagdano niyan si ko mga tawa ini kalimu yan sang kayo dunia na amalanas isa lungan na mori oren yan napakasul niyan sila si ko surga oren na to nagiging so kalalayaman na oras tano aditano di paguras aga pusya tano sa iku mga sabad ang mga kabnar sa iku Islam. Imato na si tano kapapantag isang kaiya haqqul ilm ayamanan niya na sukabnar o ilmo sa iku agama sukabnar o kapaganada sa iku agama geng kaiya mapipikir sa iku ilmo Nagyeso ilmu sa iku agamatan o agama Islam maana su ilmu ku kitabu Allah naguso sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam Yesu ilmu al-ilm alladhi ta'rifu bihi rabbaka wa ta'rifu bihi nafsak Yesu ilmu akaknal kaun sukadnan ka daw Yesu ilmu akaknal kaun misabab prakanyan aginawang ka ayan daw niyan ng kaiya ilmu si ikwagama nagkaknal kaun sukipupantag na ka sa ikwallah nagukaknal kaun ang kutwa kipupantag na ka sa ginawang ka Yesu ilmu al-ilm alladhi ta'rifu bihi al-halal wal-haram Yesu ilmu akaknal kaun su halal lagu su haram ayan daw niyan na gen kaiya ilmu si ikwagama na kaknal kaun ang kutwa halal nagusto haram ang tunaunon isisan ang mga nganin apipuror ka to wallah akang gunayin kaun kahalal ka naguwan tunaunon mga nganin ang mga haram adar ka to purwa wallah subhanahu wa ta'ala ubang kang gunay al-ilm alladhi ta'rifu bihi at-tawhid wa shirk Yesu ilmu akaknal kaun sa tawhid kapakisi sa asikwallah naugyang kutwa kapanakuto kapanang gilingan si wapanakuto kindaw nir ka o di nagkaknal kaun ang kutwa kakilalang ka si kumagalbak ang kapanakuto arak sa kapananggilan ka to ay isanan o di naginan ipinakamala apkarangitan wallah subhanahu wa ta'ala galbak Yesu ilmu si ikwagama Yesu ilmu si ikwagama ama pakipang warisan niya ka uli nakibgay niya ka ang kutwa kalak sa ikwallah andid ni sa mga tao na mapadalm kira ng kutwa ilmu sa ikwagama nagkapadalman sila sa kalak tigman ni wallah sa Quran innama yakhshallah min ibadihi al-ulama ayat titu maalakan sa ikwallah kung mga urip niyan na sa mga ulama ayat titu asumasangkop nagumaalak sa ikwallah sa mga urip niyan ng kaya mga ulama ayan daw niyan na ay pinakamasanggila sa dusa o di na maalak sa ikukad na niran manananggila sa mga saparan na sa mga ulama titwa mga ulama inititwiran ang kutwa ilmu iran sabutiran sa ikwagamatan o agama Islam al-ilm alladhi amara Allah rasulahu sallallahu alaihi wasallam ay yas'alahu al-mazid min Yesu ilmu
Ini sugu wallah siku suguyan akapamanganin yan si ikwallah sa pagumanumanan wallah ang kutwa ilmu Yesu ilmu si ikwagama tigmani wallah wa qur rabbi zidni ilma tiruang ka ya Muhammad akad nang ko na umaning karakan su ilmu akan udi na umaning karakan ang kutwa katawakan si ikwagama ayasisan nag-Yesu ilmu apagin sabut si ikus Quran pangin sabut ku kitab wallah nagu pangin sabut si ku sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam naginan imapipikir sang kaya ilmu at bitir ang tanu iman to. So Nabi sallallahu alaihi wasallam nalalayo niyan di pamanganin si ku wallah at tingin man niya Allahumma inni as'aluka ilman nafi' kadnang ko na matanas sa kan na pumanganing kurka so ilmu apakang gayaguna warizkan tayyiba nagu surizkiya sutti wa amalan mutaqabbala nagu amal at tatarimaan dua ini Nabi sallallahu alaihi wasallam adudun ang kutwa kapumangnian sa ilmu sa ikwallah minsan pan nabi ito at tuturunan sa kitab pagwahyan ugaid nas kanyan napapalad niyan sa Allah sa kapumangnian sa ilmu sa ikwallah subhanahu wa ta'ala naibalaan ka sang kaiya betatinu kenaba ka nabi kenabaad na kitab ay turun ka kenabaad na mga malaikat apa kataling umar ka na di ka pumangnis sa ilmu sa ikwallah di ka pula din sa Allah apagumanumanan yan ang kutwa ilmu ka sa ikwagama sa ikusunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya di ngon di pamangnin na langon kadudunyai ayamanan yan na langon ay pakapi aginawang ka sa ikudunya dagiti priority adi nga di pamangnin si ikwallah nang kaya ilmu si ikwagama kaknal kon sukadnan ka kaknal kon su halal agu su haram kaknal kon su tauhid agu su syirk na dingka pupala-pala din dingka pulad si ikwallah subhanahu wa ta'ala na ginan idalawan yan ada akapasang yan na manusia udin ada akapasang yan na uripan kasalakaw adi na di pamangnin si ikwallah subhanahu wa ta'ala padpansami aloy hadid nasu Nabi sallallahu alaihi wasallam natigin man iya padsang kuta mga duwan yan Allahumma anfa'ni bima 'allamtani kadnang ko na pakanggayang karakan nagunasun nganin ay nindong karakan na ilmu wa 'allimni ma yanfa'uni nago pakiknal na karakan so nganin apakanggay rakan naguna wa zidni ilma na pagumanumanin ka so ilmu akan Allahu akbar yan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam so panaguntaman yan sa ko ilmu panginsabot ko Quran nagu si sunnah na din yan di pupalapala din sa ikwallah nasaktan miyapiratan mapalad sa wallah miyapiratan mapranuranon makaprundarundan sa ikwallah sa pumangnitan ron sa ilmu pagumanuman yan sa katautano pagumanuman yan sa sabot tano sa ko Quran nagu si ko hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam benda si ko tindi umur ka nagpakaya kebilang akya pamanganinga si ikwallah sa pagumanuman niya sa ilmu ka na so Nabi sallallahu alaihi wasallam nalalayon ang kutwa niya ni kapupalapalada si ikwallah sa pagumanuman niya ang kutwa ilmu yan taman sa inisugun wallah mamangnis kanya sa umanan wallah ang kuta panginsabutian sa Quran nagusigo sunnah gisu ilmu ini pangalimu wallah ini begini si Nabi sallallahu alaihi wasallam tigman niya wallah sa Quran wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmah wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullah alayka 'azima ini turun ka wallah sa kitab na gusto hikmah ayan daw niyan na ini turun ka wallah sa Quran na gusto sunnah nagu inindaw niya ka sunganin inindaw niya ka sunganin ada kon mabuloy ubang ko to katawi nasulimur ka wallah subhanahu wa ta'ala na mala ayan daw niyan na sun Allah subhanahu wa ta'ala na mala inibginyan si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na su ilmu wagama ilmu ko Quran nagu ilmu si ko sunnah ginan imala inibigay o Allah subhanahu wa ta'ala si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ikadua ng kaya ilmu nagisu ilmu ini bagay wallah kung mga oripan yan amya maratya
urip niyan amya maratiya digmani wallah kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkihim wa yuallimukumul kitaba wal hikmah wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Lagi dito man atig wallah sigu na miskano sa sugu apadr kanu kebati air kanu kapupengadian air kanu ang kutwa kitab mang ayat kami nagup kesote kanunian naguy pegendo niar kanu ang kutwa kitab nagu susunnah naguy pegendo niar kanu ang kutwa nganin as kanu na dagalurun mabeloy uban ito katawi ayan daw niyan nang kaya miyamaratya apu pemakinig niran su mga endawan o Quran endawan o sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam na bedsiran sang kaya bigan siku ilmu bedsiran sang kaya bigan siku ilmu amay katitu ka meratya siku Allah na kebebayan na kamamakinig ang kutwa mangandawan no Quran nagu mangandawan no sunnah makakuha kaun sandao mipagintong ka sa iku dunia na ayamala na sa isalungan na mauri nakanggunan ka ginas kanyan ang tulang kaya miyaswang kaya pagtaw sisan lang kaya pagtaw ada babayaran ko Quran nagu sa iku sunnah da babayaran sa kapaganadiran sa iku babayaran kapaganadiran sa iku agamiran da babayaran kapaganadiran sa iku basa o Quran nagu sa iku basa o sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam antunay miyaswang kaya pagtaw adiran kesabutan so kitabiran nagu diran kesabutan ang kutwa mga sunnah mga hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat wa sabab na dairang kababayay ang kutwa ilmu sa iku agama la hawla wala quwata illa billah yang kaya ilmu sa iku agama na subtadiyan na tanto kumala na sukab na riyan ko mga tao na tanto kumala pud sa miyang aloy akabnar ang kaiya ilmu endauan o di na katao sa iku agamatan o agam Islam na ayam yali mga ulama na pud sa kabnar yan na an ta'rifa fadlahu wa qadrahu wa syarafahu katukawan ka antoni ka pakalalabi ang kaya ilmu ko agama nagunso daradat yan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala yang kaya ilmu sa iku agama nasuilayan o kadaklan sa iku mga tao inuntabusip kalimukiran wallah na si susuramik sa iku pagilmuan sa iku dunya agkeda ayan daw niyan na aya panamariran na makala sabutiran sa iku pagilmuan sa iku dunya abayran dikatawi asu dunia na kegba aya sembi na soalungan na mauri adi yang kutwa ka paganadiran sa iku mga bata dua gamairan fa innahum la yafqahuna syai'a kama wasafahumullah asiran na sa iku bata dua gamairan nadid na bayranong kenal sa lagi do kiniro pangkiran wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran la hawla wala quwata illa billah kadaklan sa iku mga tao na ayap yagura-dura daniran na makalasyan ipangin sabut ku dunia abayran dikatawi su dunia na keda su ilmu keda su dunia keda ang kana na ilmu ku dunia na ya kelamban su ilmu sa iku agama aginan su ilmu sa iku kitab wallah nagu sa iku sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam naginan kapengguna na ka sa iku dunia ka na yamala na sa isalungan na mauri iniro pa wallah su kadaklan sa iku mga tao tigmani wallah walakin aktharan nasi la ya'lamun ugay dati wallah na sukadaklan sa iku mga tao na diran makakenal sa agamairan o di na diran makakenal sa wallah ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun ay makakenaliran supaya gano dunia ay mana sa ilmu ko dunia asiran na sa iku ilmu sa iku akhirat ilmu ku agama wahum ghafilun asiran natataliku daliran la ilaha illallah sang kaya masan na miyaka sipata aso mga tao na kababayan niran su ilmu ko dunia ayan daw niya na igira piling aso mga murairan na tao mga watairan na tantuiran na panagumtamanan kasabutan yan sa iku dunia tama na isap kisampay sa silang dipsun sa eskwila na bata naigila sa isa madrasa pagandad nun na so basa o Quran basa o hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam na malagi-lagid kiran o miyang adi suwatairan anta kada pangadi
na mga tawanan ang mga laklak, mga tawanan ang miya binasasiran, miya kurang ang kotwa ilmu iran, udi na pangisabutiran sa ikwa pagintaw sa iku dunia, derang kasabuti ang tawanan tapiran sa iku dunia, ayak kesabutan iran na sa isiran putaw sang kaya dunia, di nang katawan na adna alungan mauri asembi, ayak ka pengguna niran na su ilmu ko Quran, nagu su ilmu sa iku sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna qillatal ilmu intishar al jahl isyaratun ala iqtirabis saah. Tigman yung mga ulama genga tigira nakapagay ito ilmu lagu ayap lagi day ayap langkap ng kotwa ka inuranti na isyaratun ala iqtirabis saah, na makanggugunan na uwaya sa kapagaran ni ubangkit. Geng kaya kapgada o ilmu si ikwagama na ayap pagala na sa ilmu si ikudunya nanda waya o di na makatuturwaya sa kapagaran ni ubangkit. Kaya katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna min asyratis saati ay yurfa'al ilm. Mata na tigo Nabi apa sa toos tanda o bangkit na kapapas o ilmu, kakeda o ilmu, wayadhar al jahl na ayap kepayag ng kutwa kainuranti, wayafshu az-zina nagu ayap langkap na sukang berazina, wayushrab al-khamr nagu paginuman suka paginum sa khamr, wayadhhab ar-rijal na pengada sa mga mama, watabaqan nisa na ayak kelamba na sa mga babay, hatta yakuna li 50 imra'ah qayyimun wahid, taman sa ayak kelamba na sa 50 katawa babay na sa sakataw ak katindi di udina sa sakataw akaromenas iko mga datu. Ayan dong yan na sakatawa datu na ayak karoman yan na 50 kataw abay. Ayam manoto na ayak ipantag sakataw datu kipapantag din na si iko mga babay na 50 kataw. May tuwatan to'y bilangan ang kutwa mga bay. Nagyang nga na nakapkadaw ilmo na ipkapayag na sukay nuranti kapagalang kapuzina agus sukapaginuman sa iko pakabarag nagupangada sa mga mama para ito'y bilangan na ugyang kutwa kapkalambaw mga babay sa sila ni pakadakal taman sa 50 kataw akatindid yung mga bay nasa sakataw sa iko mga dato na ayan doon yan na andid ni kailayang kasan na miyak karani ang kutwa bangkit na sang kayamasa na may kapagamasamasan ka ang kayamasa na titud na lang unes sumyagod iman to na miyada sa ilmo miyaka ito ang kuta mga tao pagalad niya sa ilmo ko agama na yalom yang kapay man to na juhal mga inuranti ang mga tao ayalom yang kap na suzina kilingan ng kutwa kaplang kapya malagi doon sa iko mga derpa ang mga tawan-tawan anta kasi ko bendagan sa tao anta ka sa social media napkilir ng kota mga tao ading babarazina napagi naman ang kota pakabrag malagi o pakabrag alagi ng kaya pangingin naman anta ka drugs anta ka ito nasigupan lalo may ang kapadin sa ang kayamanan yan na liyaw lupa wayadhabur rijal na miyada sa mga mama ayaw man na miya kay tibilang sa mga mama lango na kalilibod na pagkilitam na kadagalam na mga babay miyalamba na sa mga babay sang kaya masa na nanauwaya sa osto ang kaya hadito Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya tanto sang kaya masa na sumyagad ang kuto isa o di na mga ped ang mga tuos sikwa pagatindig kaya pakarani ubangkit dan tunay panina na yung tanong amay kadito sila kay abatan ben mabakaka ang kutwa kapagatalinguma ubangkit naudzubillahi min dalik. Kaya nga ilmu sa ikwagama nakanto kumala ang kaya kalbihan yan taganero na kalbihan yan kapakalalabi yung mga tao ad na ilmu yan sa ikwagama o di na kapakalalabi yung mga tao ad dudun sa ilmu natigman ni wallah lam yusawillahu bayna ahli ilmi wa gayrihim minan nas dapakaplagi daw wallah ang kuta mga tao ang dudun sa ilmo na gusto sa mga tao ang mapapapason sa ilmo tigmani wallah sa Quran kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkar ulul albab batig wala makapsigit so sila no to ad na mga ilmo iran mga tataw na gusto sila no to di mga tataw
ayaw mo na ditintanim na sa mga tao ang mga lalantas ay pamikiran. Ayan daw niyan na di makaplagid sa mga tao ad na ilmu niyang Quran na gusto ko sunnah. Na gusto mga tao ignorante sila sa Quran na gusto ko sunnah. Maana ad na ilmu yan sa agama tanong agama Islam. Al-alimu bidinihi basirun. Yan kaya ad na ilmu yan sa agama niyan na matuturo mailay niya ng kutapugugitan niyan na korek. Wal jahilu bidinihi ama. Yan kaya ignorante sa agama niyan na mabubuta. Ayakap kurokit yan na malibutang. Wal alimu bidini hayyun. Yang kaya mataw si agama niyan nabibiyag. Ayaman na uyag-uyag. Wal jahilu bidinihi mayyitun. Nagyang kaya tao ama ignorante si agama niyan na maatay. Wa in kana yadubbu bi jasadihi. Apep ni apkil yang kau na pulakaw ang kutalawasyan. Alal ard si kulaw lupa. Al alimu bidinihi yamshi biduril ilm. Yang kaya tao ama tao si agama niyan nabdala ko si kulyulo pa ang gulalan sang kutwa sindo ilmo wal jahlu yatakhabbatu fi dhulumatil jahl nagyang kaiyam ignorante sa kanyan na si di makaplagod sang kutwa kalibutang o kay ignorante. La ilaha illallah. Makakalabusos kanyan sang kutwa kalibutang o kapaginta o kay ignorante. Lagi dia nga maswa sa mga tao na pumakainiran ang kutwa di pangapapakay mga haram pakainiran ang kutwa ipkerang ito Allah ay nakasasabutera nun nagitud ni korek ay nakasasabutera nun ay kasuso at tutukad na niran balaboron sa mga tao mga pasay kapangbal sa mga bid'a minigil-gilit sila sa kuta mga bid'a mga muharramat di sila nun kakaka ayat was sabab na makakalabuso sila sang kutwa kalibutang ang kutwa kay nurantisik wagama. Sangkot ang mga tao adirang ketarima sebenar na ito sabab ay isa ka sa sababan na al-jahl gawin ko ito kainuranti si agama. Afamay ya'lam annama unzila ilayka min rabbika al-haq kaman huwa a'ma wa qala ta'ala aw man kana mayyita ay bil jahl fahinahu berisut tahu ayah betadian na maatay ayamanan yan na bil jahl mainurantis kanyan fahyainahu ay bil ilm na inuyagamis kanyan na tigman ni wallah ang gulalan sa iku ilmu. Sikop dayat na apa may ya'lam annama unzila ilayka min rabbikal haq ayabu ayah mga tataw sa iku turun ka na suad na mga ilmu yan sa iku agama sila ni mataw sa iku benar na kanabasilan lagi ang kuta mga tao ang mga buta dilan katawan ang kutwa ilmu sa iku agama. La ilaha illallah. Sama no to nagyang gaiya ilmu sa iku agama na andid di kapadalmian sa iku mga tao na malbut ang kutwa kakitarimay na sa iku agama. Tigmani wallah innama yastajibu alladhina yasma'un wal maut yab'athuhumullahu thumma ilayhi yarji'un. Aya buat terimaan aya buat terima siko panulun ka siko agama nang kaya mga tao pumamakiniran sa ilmu ko agama aya may na pupuganat niran ang kuto ilmu siko agama na sila na tigman ni wallah na bumatay sila na sirar kami pagandun ayan daw niyan na aya buat terima siko panulun agama nang kaya mga tao pupuganat niran ang kuto agama pagpaganad niran sa agama wallah subhanahu wa ta'ala asarta asiran natutulabus siran ni man to na didna batanu kidawa miyaka dakaliman tua tanto ang kutwa mga ulama apo pengendawiran sa agama lagi di sa birbal antaka social media antaka siko mga radio na mananaguntaman sila sa kasabutan ng kuto agama na may kadingap mang kasabutan sa agama na duwan-duwan ka kami akadakal sa mga okit akakasabuti ko agama na ayabut terima sang kai agama wallah na ang kaya mga tao ang pupaganad niran sa agama wallah subhanahu wa ta'ala sila natutulabos sila yang ka ilmu sa iku agama
na ipuro Allah subhanahu wa ta'ala ang kaya mga tao ang mapapadalam kirana ang utwa ilmu si ko agama Allah subhanahu wa ta'ala. Digman ni wallah yarfa'ullahu alladhina amanu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ipuro Allah subhanahu wa ta'ala susirano to amya marati apadkano walladhina utul ilma darajat. Nagususirano to kapapadalaman si ko ilmu sa mga daradat amadakal. Ay mana mapawatan akaguna o mga tawa adna ilmu yan si ko agama. Si ko mga pdayat na watilka hujjatuna atayna Ibrahim ala qaumihi. Giyama natigman ni wallah sukari nami. Ay nibgami si ko Ibrahim makapantag ko pagtonian. Ayan daw niyan nagisu ilmu ay nibgami ko Ibrahim kanyan mi pangatusang kanan apagtonian ami nga didudug. Ayan daw niyan na ayakaw na Ibrahim alayhi salam nagyang kutwa ilmu si ko agama tanu agama Islam. Mauna sa mga tao na ilmu yan. Sanggot tao riyan ang utayat na tigman ni wallah narfa'u darajatin man nasha. Ipuro ami tigman ni wallah su daradat o tao akabay ami. Ayan daw niya na sa mga tao abigan sa ilmu na ipuro-puro wallah subhanahu wa ta'ala ang kutapang kataniran. Si ko mga hadith natigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala yarfa'u bihadha al-kitaba aqwaman wa yada'u bihi akharin. Tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam ipuro wallah mi sabab sang kaya kitab so pagtaw aya mana niyan nagkisabab ko ilmu irang ko Quran na ipuro-puro sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sila ni pembaloy alang agentingaraan. Ayaman niya na sila imakaumbaw sa iko mga tao. Wayad'u bihi akharin na pagkadapanasan wallah imbabaw wallah misabab sang kaya kitab susabad ko pagtao. Ayan daw niyan na adna mga tao akipuro ang kutwa mga ginawairan na gusto ka pagingadilan, na gusto ka kawayaganiran, na gusto mga balasiran, na gusto daradatiran si ikwal nga na mauri, misabab sang kay ilmu ko Quran. Adap man mga tao, pagada panas silang ko dunia, pagada panas so kawayaganiran, pagada panas ang tao pagintawiran, ay mala na si salungan na mauri, misabab sang kaya kitab. Ayaw to ang bidan yan, na mga tao to, pagagadilan sa Quran, pinggilbakiran sa Quran, ini panuluniran sa Quran. Lagyan ko tayo kadua na mga tao ini direnuniran sa Quran na makadadapan na silang kapaginto ko dunia ayamala na si isalungan na mauri. Gen kaya ilmu sa ikwagama na ginanipyagi pangwarisan ng mga nabi si ko mga kaan. Ginan ilalan si ko surga lagupyagi pangwarisan ng nabi sallallahu alaihi wasallam si ko mga tao. Tigman niyo nabi sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yatlubu fihi ilma sa din sa mga tao mukit sang kutwalalan ayakyaw ketero na puputuntut sa ilmu salakallahu bihi tariqan min turukil jannah napakaukitan sa kanya no Allah kulalan apod ko mga lalan si kusurga. Allahu akbar. Wa innal malaikata tad'u ajnihataha li talibil ilm matana sa mga malaikat na ipsiyapiran ang kuta mga papakiran sikot dituntut sa ilmu tao dituntut sa ilmu ridan bima yasna akasuswatu to sang kutwa dinaning dalabakan. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard. Dia mata na sumatawa di maganad sa ilmu uri na sumatawa alim matao si ikwagama nadis kanyan di pamangani sarila o mga kaadin sa ikulangit nagu mga kaadin sa ikulupa. Walhitano fi jawfil ma nagusto mga sada sa ikok kaludan. Wa inna fadlal alim ala al-abidi ka fadlil qamari laylatal badr ala sairil kawakib. Nayakap pakalalabi nagumataan ayakap pakalalabi o alim matao si ikwagama si ikubarasimba nalagi do kapak kalalabi ang kutwa ulan ko kapamuntayagyan si ikukadenden o mga bituon. Allahu akbar. Wa innal ulama gumata na tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga ulama warathatul anbiya nasiran imya makasalian ti ko mga nabi. Wa innal anbiya miya makawaris ko mga nabi. Wa innal anbiya lam yuwarrithu dinara sa mga nabi nada pigi pangwarisan niran a dinar wala dirhaman nagudirham innama
innama warathu al-ilma na yapaki pangwarisan o mga nabi na su ilmu maman akhadahu akhada bihaddin wafir nasa tao akuan yan su ilmu bagian yang ku ilmu na miyakakwas kanin sa bagian na madaki mala ayan doon yan na su Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayam ini bagaikan na pengwarisan nun na su ilmu sa agama sadid sa mga tao apaganad niya su agama na gitu kaya pakawarisan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam su ilmu sangkay agama na miyali niwang ka nakapakalalbinian sa mga malaikat uli na su Allah na paukit niyan sa ikulalang kusurga sisayapan o mga malaikat isasepiran sa mga papakiran ipumanganis kanya no mga kaadang kulangit na gusto ko lupa tama na kisi ko mga mangasdas ko kaludan na di kita ni pupalapalad sa iko Allah salimu uli na rila so alim na makalabis iko mga biton sa lagi duka pakalbi walungan ulan si iko ay manan yan nakapamuntayagin so mga ulama na silan mga salyente yung mga nabi pumakawaris si iko mga nabi miyakawaris si iko mga nabi nasa sa tao apagadad niya sa ilmu nas kanan itito miyakawaris si iko nabi sallallahu alaihi wasallam al-ilmu syari afdalu min al-mal ating man yung mga ulama ngayon ka ilmu si iko agama na makalalbiya adi sutamok makalalbiya adi sutamok tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam afala yagdu ahadukum ila al-masjid badi pangabalaga tigo Nabi suisar kanu sa isa masjid faya'lama aw yaqra ayatayn min kitabillah amaganad sa kanyan o di na matya sa dua ayat apad si ko kitab Allah azza wa jal khairul lahu min naqatain nang kotak kiyabatian sa dua timana ayat na mapyar kanyan to adi su dua timana unta wa thalatun khairul lahu min thalath so dalawa ayat na tumuro kanyan to adi so dalawa unta wa arba'u khairul lahu min arba so pat ayat na tumuro kanyan to adi so pata unta nakatawan tano so arga unta tanto mali arga wa min a'dadihin min al-ibil adi so miyak kadagdagal ibilangan sa iko ay mananin na maunta la ilaha illallah ayan doon yan na malay arga ang kana na unta na dua timan ayat na tumur kau tu ayan doon yan na mas makalulbi ang kutwa ilmu si iko agama tano agama Islam so Ali radiyallahu ta'ala anhu nami alawin yan al-ilmu khairu min al-mal so atigin su ilmu na mas mapya adi su tamok al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mal so atigin su ilmu naskay babantayan yan iipat niyan na suatigyan tamok na ayang kaiipatan la ilaha illallah benaranan so ilmu na kelinding kanyan si iko marata kelinding kanyan si iko haram ayamala na kelinding kanyan si iko apakanaraka na so tamok na ayang kalilindingan na kapakaya mapakanaraka kanyan kapakaya muluk kanyan si iko haram kapakaya muluk kanyan si iko kirrangit wallah subhanahu wa ta'ala wa qala rajulun pitero ang utas sa katawa mama kataba ilayya abi suratan ako watigyan ni ama ya bunay haytin watakulay alayka bil ilm patutarka paganad na kasu ilmu fa innaka in iftaqarta kana laka mala kagitiyan amay ka makakilangan ka na kana laka mala nakabaloy ayat tamuk ka na su ilmu wa nistaghnayta kana laka jamala na amay ka at nakamuk ka nagkabali su ilmu ayang ka para manis ayang kakataid na su ilmu Allahu Akbar dan nakalapis ka su ilmu na gila na tamuk ka na ayat tamuk ka na su ilmu amay ka at natamuk ka na miunang ka su ilmu ka akataid ka na su ilmu dan na ba nga kalapis su ilmu wagama na andid ni kang babawa tao mga tao sa na ilmu yan si ikwagama na subrap na kanya sa kapatamok ka sa milyon-milyon ayat wa sabab na sukibagak ka na ka si ikwata ka kudunya oryan o kadilong kasang ka na panguburan na si pangkunan udang kakilibangan na kapakay adi ka rigun o mga wata ka ang mga engineer na gusto mga turne na gusto mga doktor kapay adi ka na rigun
ugay na pagarantiyan na karka akadigu ka wataka amya ka suwak wagama insyaallah kapakaya suwataka akay dukaduan na di kanyan batian sa Quran, di kanyan panawaran, di kanyan pamatian sa mga ayatul ruqyah, udi na di kanyan pakasabutan ugay na pagarantiyan na karka suwataka amya ka suwak wagama nas kanyan di pakasabutan ka si koreano kidilung ka sa kubur na kepakai anggota wata kay dukaduan na kaya patangkan yan oriano kini dilung kasi lupa kepakai kaya patangannya kay mustahil oba sudah paganad si kuagama na mas malaikap di si koloksian adi sumya ganad si kuagama karibat sumangayat na ayamanan yan nagapaya kaya patangiran di kira ni magisa sadaka di kira ni pendua ugay na pengerantian na karka aswata ka amya kaswa si kuagama na ipendua kanyan ibagi kanyan sadaka nagi pengalim mo yan sepatut ay pengalim mo siko orian okay wafat ka na sa mga tao amin ibagag ka di nga sila ni pengalim mo na itatarus ng kutawataka anyan ni ka pengalim mo di na ni simbi ading gilabag ka sa mga pipya siko orian kidilung ka siko lupa nas kanyan ni simbi ading gilabag siko mga pipya ap kikaling umarka siko kubur ka na ino nga di pa na mari anami bagag kawataka amatau si kuagama bilang atau berasimba ad naknal yang Quran nagu si sunnah kaya nga ni pananamanamaran nang kaya ilmu ipidro adi nga pinakatawan antoni kunin ang kuwataka kepakai ang utawataka na miya kaswa sang kaya bitikan na Pilipinas nang ipangukumya na subitikan na Pilipinas kenapa subitikan wallah subhanahu wa ta'ala na bagad miya kamba sa miya kalala tagut musyrik kafir ipagsiksar ka sa isalungan na mori la ilaha illallah. Waqala ba'du salaf pitero sabad si ko mga salaf ida aradta dunya fa'alayka bil ilm amay tigmane sabad ko mga salaf kakabaya ka sa dunya na patut ka paganad nga sa ilmu ko agama wa ida aradta al akhirah fa'alayka bil ilm na may kakabaya ka sa alungan na mori na patut ka paganad nga sa ilmu ko agama wa idha aradta dunya wal akhirah fa'alayka bil ilm na may kakabaya ka sa dunya inagusualong anamori na patut ka pagadan na sa ilmu ayan daw niyan na may kakabaya ka sa katigudiya sang kay dunya pagadan na sa ilmu si kuwagama amay kakabaya ka sa kapagintaw si amapya si isalong anamori na pagadan na sa ilmu kuwagama amay kakabaya ka sa kapagintaw amapya si kudunya luwag amala na sa kapagintaw amapya si isalong anamori fa'alayka bil ilm na pagadan ka sa ilmu si kuwagama wal ilmu huna huwa al ilmu syar'i ilmu al kitabi was sunnah yan ka ilmu abagalon siya lagi na sa ilmu si Quran nagu ilmu si sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam ay mala mga pagariya laging kaya kapag katuntun sa ilmu sa ikwagama na jihadun fi sabilillah bal huwa afdalul jihad giyaya akapaganad sa ilmu sa ikwagama na jihadaya sa lalansik wallah kena tigman yung mga ulama kamas makalalbiya sa ikwag mga jihad tigman yung wallah wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa di mabuloy udina di mabali sumya maratya ya udia di keparo uba sumya maratya ya nabasinan langun serong sa katidawa falawla nafara min kulli firqatin minhum na inutuda liyo so pedko sa umani salumpok kiran aliyatafaqahu fid din asiran na pupuganad siran siku ilmu siku agama waliyundiru qawmahum idha rajaw ilayhim la'allahum yahdharun kaniran mapamakay ng ka ang kuta pagtawiran orian o kapakandudiran kiran si kung anin o di na mapakay ng kairan ng kuta pagtawiran orian o kapakandudiran kiran ayan daw ya na sumya marapya na di keparo o balang sinasunod sa katidawa so sabad ko mga pangusay na tigiran na anap tilimbagak nagwad na plalakaw na ayak ko na dituntut sa ilmo ng uta yang uta plalakaw sunso mga mujahidin na silang din dituntut sa ilmo sa sabad ko mga pangusay na tigiran na di sa mga mujahidin
na subtilimbagak na giti pagganad sa ilmo na makandud ng kuta mga mujahidin na sirap man ipamakin ng kasi ko ay manan yan na mi anadiran mikindaw ira ng kuta miya swera na ilmo siyang masanggot mga mujahidin sabad ko mga pango sinadi sa mga mujahidin na sila ni miyaganad sa ilmo na makambalingan silang kung pagtawiran na sila ni pagandaw sang kutwa pagtawiran kung nganin amyang kasi si mairan o di na miya swairan sang kutwa kaya lalakawiran sa lalasik wala okay na sabad ko mga ulama ay kadaklan na tira na di sa mitalimbagak asalumpok at pupaganat sila sa ilmo nagito'y mapipikir sang kanan ayat kanaba ang kutwa mga tao alam niya lakaw sa lalasik wala akapakiprang na makanud ang kuta mga tao yagiprang nawad na miya sa gabira na ilmo na mindoiran sa kapya ang kutwa kito surong niran sang kutwa diran ni kan jihad. Tigman niya o mga ulama sama niya tira na kasasabutan sang kanan ayat na suat tigiran so kapaganad sa ilmo naguso kaliw sa lalan si ikwalla adi pluluban sa mga ridway na malagit sila sa katindin ayan daw niyan na bituan wala ang kaya katuntut sa ilmo sa jihad. Tigman niya wala sa Quran fala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira ubang kaunutis sa mga kaper nagunjihad nga kiran ang kaiyak Quran sa kanjihad amala ayan daw niyan na geng kaiyak kipenjihad ng Quran si mga kaper na ayak ko na mala mapipikir siya na al-ilm yang kotak pakisabutan mga kaper ang kota madadalam sa Quran anta kasi mga munafik na sangkot na kapakisabuti kinang Quran pagilmon sa Quran na aya malakusar sa na sa ilmu sa ikwagama na bitun wala sa jihad ang kabira aya manan yan na mala jihad nagyang kay ang pupakarayaga si kumang ayat wallah subhanahu wa ta'ala si kumang kaper anta kasi kumang musyrik anta kasi kumang bibida anta kasi kumang bibid mga grupo anta kasi kumang tao abay ginawa apugnutan na suka pakarayaga kinang Quran mga hadito Nabi sallallahu alaihi wasallam siku kalilimangan sila nun udi na kabubarampangan sila nun nang kuta kapakaliwan nagakiranon na produto sa jihad tigman niya wallah jahidul musyrikina tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam jahidul musyrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum jihadin niyo sa mga panakoto ngulalan si ko mga tamok kayo na gusto mga ginawa niyo na gusto mga katero kayo wa ma'lumun anna al-jihad bil lisan yakunu bi iqamati al-hujjati alayhim nakatawan asukap kan jihad ang gulalan sa dila ng gulalan sa dila nagkabaluyuto as gitu sugi pamendigan udi nakapakatindig kiran kapakarega kiran ko mga karina o Quran wada la yakunu illa bi ilmi syar'i na dito kadin inuntan ng gulalan sa ko ilmu sa ko agama ay kapakamu ayan ang kota kapakarega kiran sa ko mga hujja mga karina o kariribat o tindiginan ng gulalan sa ilmu sa ko agama tanong agama Islam gina ni kalbihan o ilmu na gito na jihad ito gini ni pinakamala jihad so mga ulama mananagunta man sila sa kapakarego Quran na gusunna na aya lalagun usabad ko mga ulama na mas makalbito adi sa mujahid ayat to sabab na ilmu to ang kapakarego Quran na kapakarego gusunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam sangkot na kapanggabaon o mga tao ang mga pabibidaah o di na mga musyrik. So Nabi sallallahu alaihi wasallam nami alwin yan at tigin manay man jaa masjidi hadha lam ya'tihi illa li khairin yu'allimuhu aw yata'allamuhu fahuwa bimanzilatil mujahidi fi sabilillah. Sad na tigman yung Nabi sa makataling masangkaya masjidakan Masjidun Nabawi sa Madina ayak kaya pakataling uman yan nun amin italing uman yan inunta na sumapya mapya amin italing uman yan malagi do'y pumangandaw niya no to anta kami italing uman yan na mapya apaganad kanin sa ilmu apian sang yang ada dua pumangandaw anta kapaganad sa ilmu na fahuwa bimanzilatil mujahidi fi sabilillah layak ko na daradat yan na dartaro daradat o mujahid di makiprang sa lalansik wallah subhanahu wa ta'ala. Syekini Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu nakatiruyan na man ra'al guduwa warrawaha ila al-ilmi laysa bijihadin
faqad naqasa aqluhu wa ra'yuhu. Sa natigan sa tao ay ilinin na suka pangabalaga kapamakupakot si ko pagana sa ilmo na kanabuto jihad na sabna ratigen abi kurang suwa kalian na gusto ilinin. Ayan daw niyan na sa tao ay itong yan na kanabuto jihad so katuntut sa ilmo kapangabalaga sa katuntut sa ilmo na kanabuto jihad na tingin ungan yan na may kurang suwa kalian na gusto ilinin. May kurang suwa kalian na gusto ilinin. Papandapat yan. Kurang yakal. So Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala nakatiruyan na afdalul jihad man bana masjidan yu'allimu fihi al-Quran wal fiqha was sunnah. Ay katuro Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala na tina makal lebih jihad na sutaw amin beles kanin sa masjid apa pegendaun niyan rasul Quran pakai pegenda dia rasul Quran nagu fiqh nagu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Dia guntung sa mga tao ami yang unsakan sa masjid orang yan na ini pangendaun niyan sa Quran pagi pangadian niyan sa Quran nagu fiqh ilmu fiqh nagu ilmu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam naginangkon imakkal bi jihad la ilaha illallah. Rizkin tan Allah subhanahu wa ta'ala sa lagi dan abtad. Miyakay siya nasa katawa mama, miyakay taling umas kanyan. Si ko Ibn Abbas, natingin man Peter yung ko Ibn Abbas. At tingin man uridul jihad. Kalahu Ibn Abbas. Tingin man si ko Ibn Abbas, akubay akong jihad. Natingin man Ibn Abbas, ala adulluka ala ma huwa khairul laka minal jihad. Bangas katingin penguna na awas, sa mas maper ka di su jihad. Ta'ti masjidan fataqra'u fihi al-Qur'an. Talingo makatingin sa masjid na batiang kon sa Quran wa tu'allimu fihi al-fiqh nagundaw na kaon sa fiqh. Wa ma'a dhalika sama no to nagyang ko to katuri Ibn Abbas talingo makasiko masjid na batiang kon sa Quran ndaw na kaon ro sa Quran pangandaw na karo sa Quran uri na pangandaw na karo sa fiqh na mas mapiar ko to. Nah, wa ma'a dhalika nara kathira minan nas ghafilu 'anil ilmi syar'i. Na sarta ito na mailitan sang kaya masa asukadaklan si ko mga tao na ingdidirenuran ang kaya ilmu si ko agama wa an majalisil ilm na gusto mga darpa apagandad nun sa ilmu la ilaha illallah ilan naman ihirap timutimuan na agama pembagusinon na so ilmu ko agama bad nagay ng mauron ugay na kaya tangasan na lista na purpis ka di mo pa kalangita tanto ko ka penuh ang kutwa derpa ugin na may kailmu si ko agama na miya kay tukiran ni arga la ilaha illallah giti sabab aging kaya kapakalalbiyang kay ilmu na tanto kumala taman sami alayo Nabi sallallahu alaihi wasallam at tingin man niya ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha giyang tingin Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-dunya na kamumurkaan nagu kamumurkaan sulangon na madadalamon illa dzikrallah inuntabuna ayabut tiabiyon Nabi nang koto at tadmsik wallah wa ma walahu aw aliman aw mutaalliman naugyang koto miyaki mulayo ka si wallah naugyang koto alim naugyang koto tao adis kanyan di maganan ayamanan yan na ginamit tiabiyo adi kamumurkaan sang kay dunya si mga hadith at tingman yung Nabi idha mata al-insan inqata anhu amalu igira miyatinggas su tao miyatay su tao na miyatupudin sulangon amalyan illa min salat inundabong kaya talo sadaqatin jariyatin inuntanang kutuan sadaqan yan ajarya din di kang gunaan na kisang payro ng kutabalas yan o ilmin yung tafa'u bi uli na su ilmu adi yung di kang gunaan ay manan lang kutaminin doon yan anam yan doon yan ang mga murid na sangkot di kang gunis si ko ilmu yan na kisang payro sa baras yan aw waladin salihin yad'u lahu uli na tao wata abila nga tao barasimba adi na di pamang ni sarila ang kutalok siyan si mga hadith na tigman yung Nabi wa majtama'a qaumun fi baiti min buyutillah dakat timu-timu o mga tao pagtaw si ko walay apad si ko mga walay wallah yatlu na kitab Allah ayak katitimu iranon na pupangadian iranon sa kitab Allah pupagandad iranon sa kitab Allah wa yatadarasunahu
bainahum dilanu tu di pamangundawai si kuda kelatiran illa nazalat alaihimus sakinah inun tanat tumurong kiran ang kutwa karna kamu karna wa ghasyatuhumur rahmah mitum parakiran ang kutwa mga limo wa haffathumul malaika nago kulilingan sila ng kutwa mga malaikat wa dzakarahumullahu fi man indah nago pamagaluwalin sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sama to naginan sukap pa kalalabi ilmu siguro mga hadith na tigman yung Nabi may yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din sa mga tao kabayon wallah sa ilmu kabayon wallah sa mapya na pagisabutan niyo ng kayagama fadlul ilmi khairu min fadlil ibadah so atin sukap pa kalalabi ilmu at tigman yung Nabi na khairu min fadlil ibadah na mas mapya ito di sukap pa kalalabi usimba ayan daw niyan barasimba ayan daw niyan nagyang kaya tawa ad na ilmu yan kapag na siya ko ilmu ibarat yan ng uta kautud ka siya kapag na siya ilmu na mas mapiato di sa mga sunnah mas mapiato di sa mga sunnah tasambayang na sa tawa kabayon wala sumapya kabayar ka wala sumapya kabayar ka ng kutwa katigudaya ka na pagkisabutan nila ka sa agama upon ka di kasabuti sa agama natangkad na nga sa ginawang ka di ka kabaya wala subhanahu wa ta'ala sumapya kaya ni ba na niya na sa tawa kabayon wala sumapya na pagisabutan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kutu agama si tano pagpusa sangkay yakatiro o Luqman awasyat yan si kwatayan apang nintano si kwalla makapitano yan nagu matagos si ko mga puso tano kababayan tano so ilmo si kwagama di tanus kanyan ilawa di tanus kanyan ibida si ko mga pada ilmu penamapin ilawan tanu su ilmu tanu ilmu ku agama kana banyaman niya nabatano kapdi si ku ilmu ku agama di kakapdi tanu si ku maginawa tanu inuang kana ilmu si ku agama melagi du paganan tanu agu ditanu paganan na adna para paganan nu Allah subhanahu wa taala nagudin na betanu kelbat si ku ilmu wallah nagudin na betanu kelbat si ku kadatu Allah subhanahu wa taala sektanu maaga kailangan kapdi tanu sa mga ginawa tanu tigman ni Luqman li ibnihi wa huwa ya'iduhu tigman ni Luqman si kuwatayan at niya ni panguyatan o di na ni pangtumaan ang kutawatayan tigin man ay ya bunaya hay tigan watakulay takhayyaril majalis ala ainik ay similikas sa mga darpa si ko ilen ka fa in wajadta qauman yadhkuruna Allah na amay kamatuon ka ang kutwa pagtawa nila ni tantanman swallah fajlis ma'ahum na untud ka apdiran fa in kunta aliman nafa'aka ilmuk amay kaskana mabuloy ka adna ilmu ka sang kutwa kiyuntud ka sang kutwa darpairan apganad niranon ang kutwa ilmu niranon ni tantanman swallah nafa'aka ilmuk na makanggir ka ang kutwa ilmu ka wa in kunta jahilan na may kaya betadganas kana inuranti ka na'allamuk na pagandong kairan wa la'alla Allah ayattali alaihim birahmatin fatusibak na bakalo-kalo na swallah napakaturon niyang kiran ang kutwal malimuyan na mapadika ang masugat ang kutwa limu Allah subhanahu wa ta'ala udi na makabagi ang kasang kutwa limu Allah subhanahu wa ta'ala araksiran wa in wajadta qauman la yadhkuruna Allah na amay kamatuon ka ang kutwa pagtaw adinan petedetaman swallah fala tajlis ma'ahum no baakiran untod arap diran wa in kunta aliman amay kaya betan ka naskana mataw ka lam yanfa'ka ilmuk nadir ka makanggayang kuta ilmu ka wa in kunta jahilan na may kaya betadika sakyong tud ka kiran na inuranti ka zaduka ghayan na pagumanuman ang kairan sakap malawani wala'alla Allahu ayattali alaihim bi nikmatin fatusibaka ma'ahum na beben kalo-kalo napakaturon kiran wallah subhanahu wa ta'ala ang kutwa rarangitian na masugat ka ang kutwa rangitian araksiran Allahu akbar samanan nagira mele tanu ang kutwa darpa apagad nun su agama wallah yun nitentan mas wallah na ayam apena muntu tenu amang petenu kiran apya pan matau ka nagyang kutwa kyon tud ka kiran adin tentan mas wallah nagitu ka pakanggir ka aguna ang kutwa ilmu ka opman kyon tud ka na da ilmu ka na paguman ang kiran sa ilmu
lawala kisugat kiran na limo nagkapdigas ang koto limo kisugat kiran op mano mailing kang koto pagtaw akan nabiran itintin miso Allah kadulun niya kandirumat kaharam adiran yung galabangan bakon miyuman ka upama ka mataw ka nadir ka makang giswil mo ka upama ka inuranti ka na pagumano man ang ngayon sa kapmalawani naman nagkisukitong parakiran amor ka nagkapdigas ang koto amor ka kisugat kiran siya tanong butagoy sa diyang ka Panginoon si Allah Subhanahu wa Ta'ala anam yakwatan no sa endo subatan tanu ba si ko mga pidloras insyaallah o kisang pero nang utama umur tanu pinalamatan ang kanulangon Panginoon si Allah mambagin tanu ang utalimo yan nagusurilayan nagumatimu-timu tanu si ko surga sa lagi dang kaya katitimu tanu sa may pagpadatano sa mga pamilya tanu nagus mga tungan ay tanu naguso kadin din ng mga Muslim panganya ko sarila ubad na mialo kan mailiwa kan saya da kanor kasanangin nagito sa kaubaloy ta manusia wad man na mialiwa kan saya makasumpat si kuan nga panagunta man tanaw si kalumutanong nagito sa puna tawfik si Allah subhanahu wa taala panalamatan kan ang utang mga tao kasapan sang kay ditambiga pa kasambaya datarang uto ka na si Rukma naguso pres sang kana nakapapantagan sang kana si Teto Gigaraw naguso ka din o mga saling guguperan bala-bala sa kan Allah subhanahu wa taala sa madala mapia sila salam nang kanusan assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh